buhay namin sa Cubar. It was a great experience. Oh. Oh! Yes! Mga katropa, mga ateng. Mm. Oh. Kasi ang hirap. No. Lakas ng hangin. Actually, hindi ko masabing dapat ko masabi sa lamig. Napipress din yung ano ko. Mine. Ganda ng buhay. Dapat hapon. Sobrang lamig. Hindi ko kayang mag-video ng matagal. So bye for now.